mix na. Guys. Pakulo po tayo ng tubig. Yan guys, kumukulo. Bigyan natin ng bagoong. Yan, tansyahin lang po guys. So, nilagyan ko ng konting luya. Lagyan ng pangkalasa. Natin ilagay ito guys. Pangpa. Lagyan ulit natin ng bagoong. So, hintayin ulit natin hanggang sa kumulo. And guys, kumukulo na. Tikman na muna natin bago natin ilagay yung ampalaya. Yummy! So, hindi na natin ilagay itong dahon ng ampalaya. Pwede nyo itong lagyan ng ng isda, na prito, para mas lalong sumarap. Pero sa akin kasi, hindi ko nalalagyan. Ito na lang, pure siya. Nasa sa inyo po yun guys, kung gusto nyo pong lagyan ng isda, na prito. Para lalong sumarap po ang inyong gulay. So, hintayin na muna natin hanggang sa kumulo ulit. Bago natin patayin. Look at guys. Oh. Pwede na nating patayin. Mga 1 minute lang po siya na kumulo. Patayin na po natin. Bagong lahat guys, don't forget to subscribe my channel, Lutong Ilocana. At don't forget to click the notification bell para ma-update po kayo sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. Maraming salamat po. Bye!